Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay kahit walang sweldo, sabla ding umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa lagi siyang andito. Kahit mag-isa sa laban. Ayan, good morning mga ka-right. Sa mga naman pinagpalang araw sa atin lahat, no? So dito man tayo. Ayan, papahalo ako dito. Ito, dito lang. Kumplituhin ko na tong ano dito para matambakan to. Ayan, maturingan din to pagdating ng ano. So, ubusin ko yung hollow block, ipatong ko na rin dito. Kasi may pader naman yan dito, sagad hanggang taas. Ayan. Doon lang siya magiging open. Tapos dito, may paders din siya dito. So yung nagko-comment na dapat daw may pinto papuntang gripo. So dito po yung ano, dito po yung magiging pinto. Ayun yung gripo. Yan, dito yung magiging pinto. Ito may asintado na rin to pataas. Yan dito. So dito naman magkakaroon siya na dito yung strip galing dito sa loob papunta rito, paakyat. Bali sarado dito. Sarado. Doon lang siya magiging open. Yan para tumibay po lahat to. Yan na naging ano. Alright. Punta tayo dito mga ka-alright. Ubos simento. Ubos na yung simento.
daan, asitado tayo dito. Doy, paabot to ang lagari, Doy. Ano, Doy? Lagari ko po. Ang lagari yan. Papasok ka mamaya. Nasa lagari ka lumos. Magkikita tayong muli. Relax ka lang. Sa bubo ko. Andun yun, Doy, sa ano? Tagadi! Taga sa baka, kahoy. Yung pag-aw nakasabit. Ay, dun. Ay, ginamit ni Cornel. Leo. May buhangin ang gadi, Doy. Kaya din ano. May buhangin. Anong klase din na kayang Hindi na hinalo. Ay, Torres. Malupit. Bibit ay. Tawag ito. Ha? Tawag ito. Hindi. Pakis lang. Pakis na yan, Doy. Ha? Pakis lang yan. Grabe, tagakagad ang bawis ay. Tagaktak agad. Alang-alang sa pordahil. Barbie! Udar na. Dalas tulog para naman pabahayan. Balik ka, Ron. Ron. Malabo mangyari to. Hindi, yung mga nung mga nagawan daw natin ng bahay, sila naman yung magpapabahay sa atin. Sabi ni Ondoy. Kung na pabalayan ninyo kami ng mikrobawa. Tapos sila naman daw yung gagawa, Tol. Sabi ni Ondoy.
bali-bali siya ng sigil. Ano pa ate? Malaki daw kasi yung kinikita natin. Ha? Paano naging malaki? Di ba man kayo po? Malaki ang buka ng mata. Hawakan nila ito. Halo? Hi. Sakit sa baywang ay. Kumita ng pira. Pwede naman siguro uminom ng tubig mo ha. Yes. Wala ka na ilayan.
Bakit natin yung ano? Lagayan mo? Eh, bigay ko muna kayo yung mga ano? Ha? Kalublock. Saan gagaling dito sa labas? Sa rampa? Sa loob? Hello. Dito. Parang Sakto lang yan. ha? Sakto lang yan. Ito. Sakto lang yan. Dito yan. Yung flooring na to eh. Amo. Kumpag. Oh, puto. Pasok mo muna natin ang lugar store. Pagkapatok ba isa? Yun guys. Kahit ano sabihin lang iba. Hindi mo di pagbutangan dito ay luluog na yan doy. Muna yan. Nanod na tayo luluog ang butangan doy. Log na doy. Ito po di ka naman blocks. Ano yun? Ito na. Aabot sa iyo yung mga blocks. Hindi na dito talaga. Dating kainan to.
Ngayon, Dati, ngayon, buko na. filter na. Oo. Dati penalty ngayon, filter na. Bumibili talaga si Doy-Doy. Para human yan. Malupit. Dati penalty ngayon, filter na. Tuloy, ang bakasyon nyo, Doy. Tuloy. Ay, pwede lang pa Manila, Doy. Sa Dasimana. Lunod na ako nga, Lord. Doy, Doy. Doy, Oh, wala nang gagawin. Lumunod na ako nga, Lord. Tuloy na nga bakasyon mo. Manila ka na Doy. Tama mo si Tilo. Lumunod nga, Lord. Ay, ito na. Sama niya si Tilo. Ay, Tilo. Katali pa, Doy, ah. Ano man lang yun, Doy. Naluyahan mo, Doy. Oo, hindi ka nakasang gatos na. Hindi man daw mag-Tagalog. Ang problema ka, di. Oo, sumibis yung ko pa. Eh. Oo. Unod ako sa Manila. People. No? People and buildings. Ano nga nito? Look. Tangan hindi mo natin sinunog. Pagpadi mo natin ng Tagalog. Oo. Sana walid kita nga di pa dinay. Ano daw sa Manila? Marami. Oh, palibong Manila. Ano to palibong? Yan sa Manila. Oh. Udah jarwa kaya ano to? Hindi mo siya nilina. Palibong wala to. Wala ko sa Manila. Ako sa Manila. Sa property building. Up! Ano, bubuon? Sa bubuon. Halo, Tol? Doy, ano, Doy? Halo mo sa'yo. O, Doy. Sandong ka na yan, Doy. Kaya mo na. Baldiin mo na yan, Doy. May ula ito. Ya. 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 Kaya din, Doy. Doy pa. Dalawa mo dahil rarom, Doy. Ay, rarom. Ano iloy mo, Doy? Sa lalim. Ah, grabe. Ano? Yan. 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 Ano pa ba, Doy? Ano to? Bahay, Doy. Bahay. Bahay. Bunga. Sakto mo dyan. Pagkakain edit. Edit to be. Edit. Alauna, uwi. Edit nga. Ha? Edit. Tranquilo si Andino. Nagkakaroon kang tangali. Sobrang makakapagpahinga eh. Ha? Makakapagpahinga. Oo.
Ang kailangan ko karakan, 3 kilo yan. Hindi ako mga sapag ha. Oo. Pag-alat. Tingnan niyo magpa-vlog tapos karakan kung magpasama. Oo? Oo. Tinda ka vlog. Dami ka makita. Ay, saan sa dabulan depende sa dieta. Oo. Hindi mo pag-skip. Naon pa na pag-skip. Amo ni. Ni-skip yan ni Dudoy. Odoy, halo. Halo. Nanood na. Gusto mo natin na mo. Madalit natin. Baka ulit, din pala ulit. Mabala ba na yung ano niyo, Doy? Ano to? Ano pa? Minamitan na oh. Okay mo nga din. Ano mo natin yun? Ano mo? Nagdog na kaya daw. Tapos ang kalali pala,
Hindi, mapayo ko. Ginawasan ko sa tumapayo ko. Yung kada na halo. Magpapag. Marami si ubo. Mabili mo. Ayun, doon. Nasa boulder. Ano? Yeah. Sabi sa Darna. Ibalik ko na do. Tapos.
Dali, kay Grabe po na. Yung camera po ba rin? Ibigay mo sa akin yung masyadong makusa. Yung halo. Takas. Lalo yan. Take my life. Alright. Yan, tapos na po.
So ayan po, bali tinapos ko na rito, bali tatambakan yan, tatambakan natin kay Doydoy. Tapos ito nakapagpatong tayo, 3 patong at ay 2 kalahati dito. Yan, ubos ano po kami, ubos hollow block at ubos na rin yung simento. So yun nga mga ka-alright no, bali ayan nakapatong na tayo asintada. Ayan, tapos bali ubos na talaga yung hollow block at yung simento. Ayan, tapos ito napatungan na natin. Ito, tatambakan na lang to para ma-flooringan yan. Yan, para gawa ng hagdan. So yan, muli maraming salamat po sa inyong panood. Hindi pa skip ng ads. I love you all, bye bye.